ibaga tayo si Katoy sumantas, at saray kaaro tayo, nanangnang at saray lalikan tayo. Kalikutan at sayan, ago pastor, lapod si Katayo lamot, sumanaral ya, masantong salitay Diyos. Da tayo nga naganak, kat adamat ko maiti interest tayo. Sakit tayo ba? Tapnipon tapno adalin manen. Iti napintas adamag, iti eskwela sa batina tayo. Maligan oras, pinablimiran atateng, agagi tan kakaaro. Maligket so oras tapod si Katayo, so manaralamot ya eskwela sa batina. Yanatan wala tayo kumalima, dyan say panag-aralan tayo sayan quarter. Of course, sakmet so maligket lapod nakaiba tayo natan lamot, say maganggana, ya dalaginding yan ang lapod Santa Cruz, Ilocos Sur. Ako na ron, si Sister Stephanie Diaz. Sister Steph, magandang oras sa'yo. Magandang oras, Brother Mike. Naimbag nga oras mat kanya kakabsat ko, nang nangro na iti kakabsat ko pamati, ken kakabsat kong mamati iti Diyos kabsat, ragsakin tayo nga umay manen, basain kin adalen, iti napintas nga leksyon tayo tatangal daw. Sungor nga ayaban niyo tinaganak nyo, no anak yung kakadwa tayo kakabsat nga mga dal, dito ay life-changing nga sasaote ako. Life-changing. Kung may ibabaga ng Sister Steph Agagi, invite all of your friends, all of the members of the family to join us in studying this week's Sabbath School lesson. Sister Steph, kabay kong lugayan si Brother J.D. Salinas, si Katoya talaga, so masugid ya taga subaybay at sayan programa tayo. Brother J.D. Salinas, magandang oras sa iyo. Pagpalain ka ng Panginoon. Sister Steph, ang title ng ating lesson ngayon ay? Ang title po ay Jesus as the Master. Ayan, as the Master. He is the Master Teacher as mentioned. Ayan. Bambalat, antis tayo yung pisa, basan ko nila bat. So, tekston ipapadlap tayo. Yan narumog. Kumadwan Corinto 4:6. Say kwanto dya agagi at Pangasinan. Kasay Diyos, unan kuan, say silo unsindag at saray kabilungatan, asikato so anindag at saray kapusoan tayo, amang iter at silaw na karunungan na gloria na Diyos at lupa ng Jesucristo. Bale-bale, so tekston ipapadlap, yung mangiter ya direksyon at say panaralan tayo natan, bambalat antis tayo manumpisa, kirawan tayo yung Sister Steph sumampikasi. Pag-pray po tayo kasama si Sister Steph. Ang kararagta kakabsat, Diyos mi apo nga managayat, Diyos mi apo nga datakat sa dilangit, at datoy kami manen apo nga anak mo nga mabisin kin mauwaw iti sa umapo. Isu kumapo punwan da kami digito nga sasao, isu kuma dagito iti mangbalbalaw iti panunot mi kin mangyasideg kanyami kanyam. Iti kararag ko tinagan po ni Jesus. Amen. Mag-umpisa po tayo sa isang istorya, sa istorya ng isang sundalo na siyang nagprotekta sa kanyang general, Sister Steph, tama ba? Yes. Pinotekta ng kanyang general na sa kanyang pagprotekta ay siya ay umantong sa isang malagim na kinahatnan. Siya ay nasugatan at nagkaroon ng malubhang sitwasyon sapagkat kanyang pinotekta ng kanyang general sa giyera. Ang kanyang ninanais ay maprotektahan ang general. Kung kaya ninanais niya na makita face-to-face ang general. Kung kaya nung nagpakita ang general sa kanya face-to-face, ay talagang naluha siya sa sobrang saya. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, yun din ang ninanais ng mga tao nung sa kapanahunan ng Biblia. Ninanais nila na makita ang Diyos. Kung kaya't si Kristo, kinuhang likas ng tao. Amen. At pinaunawa at panakita sa bawat isa na makikita sa kanyang buhay ang Diyos. Na naniniwala ko, Sister Steph, ito rin talaga ang misyon ng ating, ng bawat isa, kung kahit pinag-aaralan natin ang education, lalong-lalo ng ating guro. We have studied that they need or their vision is to restore in man the lost image of God. Ayan, ngayon, alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, because of this pandemic, there are approximately 1.9 billion affected students because of this pandemic. Others are voicing na kailangan magkaroon ng academic freeze. Ang iba ay huminto, ang iba naman ay nag-resort sa online class. May kapamaraanan na module. Ayan, ngayon mga kaibigan, dito natin titignan paano natin may papakita si Kristo na siyang kailangan upang
ma-restore o magkaroon ng panunumbalik ang mga tao sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Yan ay isang challenge at yan din ang isang question na kailangan nating biglang tugon samantalang tayo po ay mag-aaral sa ating eskwela sabatina. Sister Steph, nabanggit na natin na si Kristo mismo. Ayan. Si Kristo, kanyang na-reveal sa kanyang pamumuhay kung sino ang Diyos. Kung ganon, tignan natin kung paano pinakita ni Kristo sa kanyang buhay ang Diyos. Amen. So, kakabsat ko, tara nga, at makikita natin nga yan, Brother Mike, sa aklat ng Hebreo, Hebrews 1 verse 1 to 4, babasahin ko po ito sa Ingles. Sabi dito, long ago, at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed the heir of all things, through whom also He created the world. He is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature, and He upholds the universe by the word of His power. After making purification for sins, He sat down at the right hand of majesty on high. And the last verse, mga kapatid, sinasabi dito, having become as much superior to angels as the name He has inherited is more excellent than theirs. Mga kapatid, sabi ng ating tipagpumpungan lesson tayo, Brother Mike, sabi doon na, for God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts. There is this great and deep darkness in this world today. People before, noon at ngayon, mga kaibigan, like what Brother Mike foretold, that soldier who's longing to see the face of the general that he fought for, ganun din po sa atin. We long to see the face of Christ. There's that deep longing in our hearts. Kaya nga po, madami sa atin dahil sa longing na yun, gumagawa na ng imahe ng Diyos here and there, kung anumang itsura yan, kung anong denominasyon, kung anong paniniwala, madami-daming paniniwala at gutom silang makita kung sino ang Diyos. At dito, sa verse na ito, mga kaibigan, na-mention niya that the exact imprint of His nature is Jesus Christ, who came to reveal the real nature of the Father. Sa makatuwid, Sister Steph, yung binabanggit, ang mundo talaga natin ay padilim ng padilim, mas lumalagim. Ayan. Ngunit, ipinakita dito mga kaibigan, kung nakikita natin marahil na wala ng pag-asa, ay ipinakita dito si Kristo as the radiance, as the exact, why? Bakit siya merong radiance? Because He is the exact imprint of the glory of God. Okay, ayan. Siya mismo ay pinakita. It is actually Him. Siya mismo is the revelation of the character of God. Kung kaya, Sister Steph, nakita rin natin dito, kapag sila iisa, ngunit nakita din natin na they have the same mission. Yes. They have the same purpose. Ang Diyos, nilikha niya ang mundo mula sa kadiliman dahil sa kanyang pag-ibig. When He created the world, anong unang kanyang sinabi? Let there be what? Light. He dispelled darkness with light. That's the same mission that Christ did when He what? Came here on earth, Sister Steph. Nung siya tumungo dito sa lupa, dinispel din niya ang darkness. Pero in a sense, that is dispelled what? False views. Misconceptions, misunderstanding. Sa katunayan, Brother Mike, naalala ko, no, ako'y bata, na misconception na yan. Nung nagbabasa ako, mga kaibigan, sa mga Old Testament, ganyan, grabe naman tong Panginoong ito, pumapatay, may gera, ganyan, tapos gusto niya ganitong mangyari. Pero lahat pala yun, it was wiped all, mga kaibigan, dahil sinasabi sa lesson natin, in Jesus, the final and complete revelation of God has come. Tingin ko pa lang kay Kristo, doon ko na makikita yung totoong nature ng God the Father. Ayan, kung kaya mga kaibigan, mga kapatid, indeed, that we can conclude that Jesus is the complete what? Revelation of the God, Father yes. towards us human. Sister Steph, hindi lamang yan, nasaksihan natin that the Father was revealed through Jesus Christ. But there is also the admonition towards us. Nais ko lamang pong basahin, Sister Steph, mga kaibigan, mga kapatid, ang nakatala sa
ikalawang Korinto. Ayan, 2 Corinthians chapter 4, verse 2 to 4. Umpisahin ko po sa verse 2. Sabi, no ag-ingan in pulisay mi, susaray maamot abngatlaran, makapabaing ag kami manakar ed kasiliban tan agni pikewuten, susalita na Diyos no ag-ingan jat in kipaliwawa na katuaan, imatalek mi si kamin dili ed konsensya na balang tuo ed imaton na Diyos. Ed anggan sa Ebanghelyo tayo, asakbungan ed saray na balang. Ja ed saramay sa Diyos na sayan panaon, binulag to so kaisipan da, lapod ag panisya, pian sa silaw na Ebanghelyo, nagloren ng Kristo, asikato so talintao na Diyos, ag kumun unsinag ed sikara. Here's an admonition na kailangan din nating i-reveal to everyone kung sino si Kristo. Sister Steph, ano kayong masasabi mo dito? Okay. As Jesus revealed the Father, and kung sa tanong niyan, Brother Mike, na anong masasabi ko, I am a follower of Christ. Ako ay naniniwala kay Kristo at gusto ko siyang isabuhay. So therefore, in that case, I should reveal the Father Himself in my life. Ayan, Sister Steph, therefore, nakikita natin dyan, if we're going to reveal Jesus Christ to everyone sa ating pamumuhay, there should be evidences. At yan ang ating mga pag-aaralan sa mga susunod pa. Ngayon, Sister Steph, para ikaw ay masabi na meron kang kaparehong isip sa Panginoon, ano kaya, Sister Steph, dapat ang isang pag-uugali ng isang Kristiyano na sumusunod sa Panginoon? Ano ba dapat ang meron sa kanya? Meron ba siyang dapat iniisip na iba? Or meron ba siyang dapat gawin? Ano, Sister Steph? Brother Mike, yung medyo complex na question ay masasagot ng napakasimpleng bagay, no? At yan ay nakikita mismo, mga kapatid, sa buhay ni Kristo. At makikita natin yan sa Philippians 2 verse 1 to 11. Ano nga ba ang nasa isip ni Kristo na dapat nating isabuhay, na dapat naroon din sa isip natin? Sabi dito sa Ingles, mga kaibigan, wait lang, bago mo ipagpatuloy, Sister Steph, parang sinasabi mo, ay dapat merong isang kaisipan. Yes. Yun muna, may isang kaisipan. At ano tong kaisipan na to? Okay, malalaman natin. Okay. Sabi dito, Brother Mike, sa Philippians 2 verse 4, dito ako magsisimula, mga kapatid. Philippians 2 verse 4. Kita nyo mati Ilocano, Philippians 2 verse 4, kung na ito'y, let each of you look not only to his own interest, but also to the interest of others. Verse 5, have this mind among yourself, which is also in Christ Jesus. Verse 6, my favorite verse, who though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but made himself nothing, taking the form of a servant, being born in the likeness of men. Brother Mike, natutuwa ako, no, bilang isang bilang isang niligtas ng Diyos, na grabe pala, di ba, Jesus came to reveal the Father, and then whatever that we see in Jesus, yun yung karakter ng Panginoon. At ang Panginoon pala, hindi sarili lang niyang iniisip niya. Ang iniisip niya tayo. At doon nakita ko yun sa buhay ni Kristo, sabi dito, He did not count equality with God, mga kaibigan, though He is equal with God. He is God, but He counted Himself nothing. Yun yung mahirap ngayon. We, mortal beings, mga kaibigan, there's nothing good in us. We always put ourselves above others. But here, Christ came to twist that distorted idea po. That mind of His should be our mind. That the welfare of others, mga kapatid, ay ang dapat nating unahin dahil yun ang ginawa ni Kristo. Sa mga katuwid, Sister Steph, mga kaibigan, sang-ayon sa iyong pagkakabanggit, for you to reveal completely Jesus Christ in your life, you should have this same mind. Yes. Ayan. Amen. And what is running on His mind is what? He is for the welfare of others. Ayan yung nagpapakumbaba. Yung one word, humility. Humility. Ayan. So, Sister Steph, nabanggit mo na rin na talagang pinakita ni Kristo ang kanyang pagpapakumbaba.
At isa sa mga teksto na iyong nabasa, pinakita yung talagang pinaka-ultimate act of humility ni Kristo nung siya ay ipinako sa krus. As Yes. mentioned in verse 8 of chapter 2, Philippians. Basahin ko po sa Pangasinan. Ang sabi po dito mga kaibigan, tanbangta rumog asinga nang nasakya too, nan paababa. Ang nagmaliw ang matulog, ianggad sa ipapatay sa ipapatay krus, Sister Steph. Yun yung talagang pinakita ni Kristo, yung kanyang pagpapakumbaba. You see there his journey from heaven towards Calvary. Ayan, ngayon Sister Steph, nakita na natin na ang kailangan pala ng isang Kristiyano, once ang karakter ni Kristo ay ma-reveal sa kanya, kailangan ay meron siyang same mind with Same mind. Christ. Amen. Ayan. Pinakita niyang kanyang humility nung siya pinako sa krus. Sister Steph, ano ba ang purpose? Bakit si Kristo ay ipinako sa krus? Brother Mike, that will lead us to the other day of here in our lesson. Ang purpose nun, mga kaibigan, reconciliation. Why Or- why do we need to be reconciled with Him? Because we are what? Because, friends, we are separated from God. Separated. Walang reconciliation, Brother Mike, kung walang naging separation sa atin. Ano bang pagkakabanggit, ano bang nagpahiwalay sa atin, sa ating Panginoong Jesucristo? Napakasimple po. Let's go to Isaiah 59 verse 2. Sa Ilocano nga din, Brother Mike, babasahin natin sa Ilocano. Sige mga kaibigan, I'll give you time to go to Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Sabi dito, Ngem dagiti kinadangkesyo Kinadangkes na magsinada kada kayo ken iti Dios ket dagiti basbasulyo inlemengda tirupana kada kayo iti kasta dinto mangipangan. Kakabsat ko, anya tinang pasina kanya tayo. What caused that separation? Dagiti kinadangkesyo, dagiti basbasulyo. Basol. That's why there's a need to fill in the gap between us and God. I am here, Brother Mike is here, I am humanity, Brother Mike is God, and then someone has to fill in this gap, mga kapatid. At yun yung ginawa ni Kristo nung pumunta siya dito. He went to reconcile us both. At alam niyo po, baka iniisip lang natin na si Kristo ang manggusto ng reconciliation. Pero Brother Mike, sabi sa 2 Corinthians 5:18, it was God Himself who wanted to be reconciled with He us. intended. Yes, Brother Mike, kasi sino bang nagkasala dito? Tayo naman, hindi ang Panginoon. Pero ang Panginoon ang gusto makireconcile sa atin at ginawa niya yon through Jesus Christ. So see, even here, we can see mga kaibigan na meron silang iisang pag-iisip. Being reconciled with someone na ikaw naman ay walang ginawang mali, siya may ginawang mali. Sa isang tao, that seems illogical. Bakit Yes. ako hihingi ng sorry? But you see here mga kaibigan na pinakita ni Kristo. Ayan. Ayun pong Yun ay pagmamahal. bunga ng kanyang Yes. pag-ibig sa bawat isa. So nakikita Amen, natin amen. dito, Sister Steph, para ma-reveal natin ang Diyos sa ating buhay, una sabi, we have to have a same mind with Same Him. mind. And if we have that same mind, the product is we will demonstrate humility. Yeah. Ayan. When Jesus demonstrated humility, ayan, ginawa, yung nangyari yun nung siya ay pinako sa krus because He wants us to be reconciled. Ayan. Ngayon, when we get to reconcile with God, ano yung ating Resulta. Oo masusumpungan? nga. Ayan. Ano yung ating masusumpungan? Ang tuso na anak tayo, agagi. I mean, oo nga, Brother Mike, ijay ba't patinggana di Jayan? Hanggang doon lang ba? Oo, kung na-reconcile na tayo sa Panginoon or meron pang ibibigay sa atin. Ayan, ayan. So, basahin natin, Sister Steph. Yes. Sa teksto yan, narumog Colossians 1 verse 20. Sa kwanto dya agagi, tandyaed kakanaan to, ipulang to so amin abangat laed si katon dili, bangtag ginawa to so kareunan ed panamuglay na dalaed cross to. Lapued si kato kwangko ang gansaray bangat laed tapu na dalin o dinosaray bangat ladyaed saray katabunan. Agagi sa ibabagadya, when we are reconciled with Jesus or with God, and mangyayari lang yon if we are going to accept Christ's death on the cross.
we will find peace. Amen. Hindi ba, Sister Steph, ano Aha. bang feeling mo kung kuwari nag-away kayo ng kaibigan mo? Mm. And then, humantong na kayo sa time, sa talagang dinamdam nyo yung ano, pero humantong kayo sa time na nag-reconcile. Anong feeling? Ay, napakagaan, no? Napakagaan ang magpatawad, Brother Mike. Parang yung bugnot ng damdamin, yung sakit na wala. Kasi yung tuwa ng pagkakabati namin, na-overpower niya yung galit. That's the same experience pala, Sister Steph, when we Yes. accept Jesus Oo Christ. nga. Ayan. Amen. Pero one evidence that you accept Jesus Christ as your Savior is ikaw ay forgiving. Yes. Yan. Amen. Because it is through reconciliation where we can find peace. Amen. And Brother Mike, sabi din sa 2 Corinthians 5:18, kung na-receive natin itong reconciliation, meron tayo dapat hawakan eh. At yun yung ministry of reconciliation. Hindi dapat nating akuhin lang. I-share natin sa iba. And then, mga kapatid, there are a lot of people who are not reconciled with God. Ayun, that's the sad fact of this world. That's one of the reasons of this darkness of this world. And we are given the ministry of reconciliation. Let us exercise to help people be reconciled with God. Ayan. So, lumalalim at lumalalim po ang ating pag-aaral, mga kaibigan. Ngayon, pansinin naman po natin, since Jesus is mentioned here as the master teacher, there should be the pupils or the students. Ayan. In our lesson, it is mentioned here, Christ first pupils. And Sister Steph, sino yung nabanggit sa lesson? Mga kapatid, hindi po ang 12 disciples, kung yun ang iniisip nyo. Ang nabanggit po sa lesson na napakaganda ng perspective niya, alam niyo po ba yung mga unang pupils pala, ay sina Mary and Joseph. Mary and Joseph, Those the shepherds. shepherds. Yes, and the wise men. And their first classroom is in the manger. Sabsaban, tirahan ng hayop. Napakagandang anhal. Ayan, kung nakikita nyo kasi, the nature of a teacher and a pupil inside the classroom, the teacher is, let's say, the authority. Yeah. Oh, and then, because he's the orchestrator of everything, and the pupil should submit to the teacher. Ayan, ano ba yung nangyari doon sa eksenang iyon nung nandun sila sa sabsaban? Ano ba yung nangyari? Ano ba yung nangyari doon, Sister Steph? At bakit nabanggit na pupils itong mga sila Mary, Joseph, at ang master ay si Kristo? Eh, bata naman siya, no? Okay, Brother Mike, actually, kung i-imagine ko yung situation ko doon, kung ako yung isa sa mga shepherd, tsaka mga wise men, the least expectation I would see is an infant. Parang, wow, the Savior, the Redeemer of the world, ay itong bata na kapapanganak, wrapped in a swaddling cloth. Parang, out of the mind talaga siya, no? But it taught me there, no, mga kaibigan, that even in the most unexpected situation, God can work, ano? Na yung mga expectation ng tao sa Diyos, sa Panginoon, ay na-humble talaga sa ipinakita ng Diyos. Parang, no, it is not your expectation. It's what I'm able to do with the least expected thing that you are thinking. That's why they were they were led into worshiping. Yes. Christ. Ayun nga po, kahit ganun man siguro yung pakiramdam, no, pero na-humble sila na, wow, the Lord is humble enough to be here in this manger. So, with that humility, they are led, Brother Mike, to worship the Redeemer. However, Sister Steph, during that time, in that situation, there's a king in the name of King Herod. Yes. However, what happened to Herod when he knew that Christ is already born nung siya pinanganak na? Anong ginawa ni Herod? Ayun nga, Brother Mike, alam mo, may usap-usapan minsan na kung pupunta ako sa panahon ng Biblia, ano, ayokong mapunta sa panahon na King si Herod. Kasi pati anak niya, kung threaten yan sa kanya, parang trigger yan sa kanya na may anak siya. So, may pwedeng pumalit sa kanya, kaya papatayin niya. That Messiah na iniisip nila, na pwedeng king na sinabi ng mga wise men, na-threaten, na-trigger siya eh. Kaya yung reaction niya doon, ay papatayin niya talaga. Ayan. So, nakikita, that's actually recorded in the earlier part of the book of Matthew. I believe it's in chapter 2. Ayan, so nakita natin dyan, parang there are two types of Since the tama. central theme here is Christ being worshipped, there are two types of pupils mentioned here. Or two types of worshiper. Two types of worshiper. Ayan. One is submissive, the other one is not. Yes. Mas ito, sinunod niya kung mas
Winworship niya si Kristo, Mhm. he accepted Christ, pero ito, hindi. Mga kaibigan, mga kapatid, kung titingnan po natin, bunga ng galit niya because he was threatened. Mhm. At nagresulta yun because he is selfish. Oo. Mga kaibigan, minsan ba sa ating buhay ay naisip pa natin na naging Diyos na natin ang ating sarili? Yeah. At ang nabubuo ay hatred. Walang forgiveness. Samantalang si Kristo pinakita ng reconciliation. Mhm. Minsan ba naisip nyo na mga kapatid yung mga ganong pagkakataon? Kaibigan, pinapakita sa ating lesson na kung nandito si Kristo sa ating buhay, we will find reconciliation in Him. Kung tayo ay na-reconciled sa Kanya, we will find peace. And one evidence that you are a true follower of Christ is that you are humble because He demonstrated humility. And if you're going to demonstrate all of this because you're in awe with His love to everyone, then you will be led into worship. Napakaganda ng Oo ating nga. lesson. Connected, no, brother? Connected. Pinakitang karakter ni Kristo, and the appeal for us is to worship Christ. And I believe, Sister Steph, that should be the central theme of Adventist Mhm. education. Mhm. Sister Steph, ano pang iyong nakikita sa ating lesson? Just to add, Brother Mike, napakagandang comparison po si King Herod at saka yung mga nasa loob ng sabsaban or the manger. Gusto ko lang i-emphasize na, oo nga, brothers and sisters, siguro makapag-ano tayo kay King Herod, no? Makapag-criticize tayo sa kanya. Pero most of the time, or many of those moments talaga, we are being like King Herod. We regard ourselves that we don't like any control from up there. Nang nagiging Diyos natin, sarili natin, why? It's my body, it's what I want, it's my life. So, YOLO, you only live once, and then we live as if we don't have a God. But please, let us place ourselves, mga kaibigan, sa mga sapatos ng nasa loob ng sabsaban. They were humble enough to kneel and to worship the Redeemer. And then, last thought, Brother Micah, Christ came to reveal the Father. And what we saw in Christ's life, mga kaibigan, ay napakaganda. Ang una siguro makikita ko ay love. The Father is really loving. Though, madami akong nakikitang talagang authority niya sa Old Testament, His cruelty, ganyan. But, Christ brushed that all off by living His life. And we are given the same charge to live a life who will live like the Father. Ayan. So, mga kaibigan, mga kapatid, this is the high time for everyone to reveal Christ in every way possible. Sister Steph, napakaganda ng ating pag-aaral ngayon. Yes po. Tapusin natin ito sa panalangin. Sikat tayo, sumampi ka si Agagi. Ama mia, sikat walad tawon. Si kami sumampapasalamat at sayon tayo interior si kami. Pan-aral kami ng masantong salita. Dear God, this made us realize that sometimes we're serving ourselves. We worship ourselves. But forgive us, dear Father, for those times na inilala namin ang aming sarili bilang mas makapangyarihan sa iyo. Kung kaya, Panginoon, help us to reveal Jesus Christ sa pamamagitan ng pagsasubmit ng aming sarili sa Kanya. In every way possible, help us always to recognize Him in our decisions, in our important matters that we have to go through. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na parating aniyahan si Kristo na siyang manguna sa aming buhay. Pagpalain po ang aming mga kaibigan na nanonood ngayon. Sila marahil ay napalayo sa kanilang pamilya dulot ng pandemic na ito. Panginoon, bigyan po sila ng aliw sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat o Diyos sa inyong patuloy na pagpapakita ng panukala sa aming buhay sa pag-aaral ng Sabbath School lesson na ito. Ito lamang po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Thank you, Sister Steph, sa Thank you, muling Brother Mike. pagpunta o sa pagpatid sa aming pagpanyaya na mag-aral muli ng Sabbath School lesson. Agagi, siya sumampapasalamat, ya kaibami kayo natan, ya oras, yan ang araw ya eskwela sa Batina, siya si Brother Mike Daniel Subala, ya mambabaga. Let us share Christ because the love of Christ constraineth us. Sister Steph? Kakabsat ko, agyamanak, let us all live for Christ, let us all live for His glory.